pataas. Paakyat na kami pataas, guys. So guys, dito kami ngayon sa loob at kung nakita nyo ay maraming kahoy at maganda yung paligid at wild yung mga kahoy dito, pero nakita nyo ang gaganda ng punong kahoy. Ito naman, kinakat nila yung kahoy para sa winter at inaano nila sa oven para na sa heater. Dinadry nila yung kahoy. Saka yun, tingnan mo yan sa kahoy. Yun ang tinatawag na trompete at kung nakita nyo yellow yung color niya at yung parang mahaba at ang ginagawa dito ay dinadry para i-preserve at nagmi-maintain siya ng matagal pag i-dried, kaya time na yun ng kuha. Masarap ito. Yeah. Meron pa. So nakaka-enjoy talaga sa pagkuha nito at excited na rin ako na lulutuin. Isa itong ano, kita mo may uod, kinain na ng uod, pero hindi yan pwede makain kasi dito maraming mga mushrooms na wild na mushrooms dito na tumutubo pero hindi lahat pwede makakain. So aware sa pagkuha ng mushrooms kasi kung minsan poison. Okay? Guys. Laki mo. So, ayan si Ate Yuli nagpahinga. Napagod ka, te? Yeah. Marami na bang nakuha mo? Wala pa eh. Yung nakahapon. Wala pang nakuha, pero pagod na. O, nakita mo yun guys, yung nilakaran namin dyan, at saka sa kabila. Mahaba na yung nalakad namin. Pero maganda, masarap. Masarap yung takbo kasi napakaganda ng place. Enjoy na enjoy talaga ako. This is my favorite. This is ano bang tawag dito, Ate Yol? Chanterelles? Ayos swamp.
Yeah, Eierswammer. Sa German ay Eierswammer at saka sa English is Chanterelles. Yan guys. My favorite. Meron te? Wow. Oh, Lin! Dali di. Dami. Ang tinggal ng grabe. Malaki. Sa stick. Alas ka. Sige. Old pala. Kawatab. Saan? Trumpete ng dami saan? Ay, oo. Ayan, oh, matapakan mo na. Oh, ayan. Akin dito ako sa upper side ng bundok at yung mga kaibigan ko nandun sila sa baba at nakita din marami na kami na nakuha na tagpuan.